Hi everyone! This is Casey Ramada and today gagawa naman tayo ng Korean Japchae. Mahirap lang siyang i-pronounce pero super dali lang niyang gawin. So ito yung procedures at lahat ng ingredients at measurements nasa dulo ng video. First step, hihiwain lang natin ang sibuyas. Carrots, dapat pa-strips yung cut niya. Same din sa bell pepper. Spring onions or onion leeks. Gagamit din tayo ng egg yolks, lalagyan ng konting asin para magkaroon ng lasa. Then, ipa-fry na natin siya. Hihiwain din natin ng pa-strips. Next step, lulutuin naman natin ang beef. So maglalagay lang tayo ng cooking oil and garlic. Sa meat, pwede kayong gumamit ng chicken or pork kapag ayaw nyo ng beef. So, depende na lang sa inyo kung anong meat ang gagamitin ninyo. Lalagyan natin ng 1 tablespoon of soy sauce, one tablespoon of brown sugar, and 1 tablespoon of sesame oil. Lulutuin lang natin siya ng 5 minutes or kapag sticky na yung sauce niya. Kapag luto na siya, set aside muna natin, proceed tayo sa next step. Ngayon naman gagamit tayo ng bowl. Dito natin ilalagay lahat ng igigisa nating gulay. Cooking oil, una nating gigisahin ang sibuyas.
konting asin para magkalasa. Same procedure lang din sa ibang gulay. Maglalagay tayo ng cooking oil at lalagyan natin ng konting asin. Isabay na natin ang spring onion sa carrots dahil mabilis lang naman siyang maluto. Next step, gagawa naman tayo ng sauce. So maglalagay lang tayo ng 4 tablespoon of soy sauce and 4 tablespoon of brown sugar. Lalagyan din natin ng 1 tablespoon of sesame oil. Ajinomoto seasoning is optional, pero naglalagay ako kasi pandagdag siya ng lasa. Mahina lang dapat ang apoy niya dahil lulusawin lang natin yung sugar. Kapag lusaw na yung sugar, okay na siya. Meron tayo ditong 300 grams of cooked glass noodles. So, yung instruction ng pagluto niya nasa packaging. Maglalagay din tayo ng cooked spinach. So, pinakuluan ko lang siya sa tubig na may asin. Eto na din yung beef na niluto natin kanina. Black mushroom or tengang daga. Pinakuluan ko siya sa tubig na may asin din. Pwede rin kayong gumamit ng shiitake mushroom dito. So, dito sa bowl na natin paghahaluin lahat ng ingredients. Ilagay na natin ang beef, black mushrooms, spinach, pati yung sauce. Hahaluin lang natin ng dahan-dahan. Lalagyan din natin ng 1 tablespoon of sesame oil. Ilalagay na din natin ang egg yolks. Huli ko siyang nilalagay para hindi siya madurog kakahalo. Hahaluin lang ulit natin ng dahan-dahan. And we're done! Thank you so much for watching and see you on my next video.